chichirya. Nila ko sila ipang kuan. Mag-unbox ako sa kuang parcel nga nabot. Ihot ko parcel na ko. Kuan siya cover sa bangang ko. Cover sa bangang. Cover sa bangang. Yan, ang isa sticker pakapin. Spark. Suga. Muna siya ang kuan. Ang left side sa luyo sa sakinan kay na naman gud liki ang isa kay nani manang ilisan para mabag. Suga para sa